Kung titingnan natin ang mga aklat ng kasaysayan, karaniwang pinapakita na ang bahay ng mga sinaunang Pilipino ay bahay kubo. Maging sa lugar ng mga Igorot, ito na ang naging paniniwala natin, na ang bahay ng mga Igorot noong unang panahon ay maliit, yari sa kahoy at ang bubong ay pinagtagpi-tagping kugon. Pero alam niyo ba na bago dumating ang mga Kastila ay iba ang bahay ng mga Igorot at hindi ito kagaya ng nasa larawang ito. Ito ang masasabi ni William Henry Scott, isang historian, tungkol dito. It is clear that at the beginning of the Spanish occupation, the Igorots lived in better houses, in bigger villages than they did later. The 1620 expedition to Baguio found fortifications so solid they used them to build their own fort. A 1740 account says Igorot houses were so spacious 3 families could live in one of them. The 1759 expedition found a settlement with 35 large houses, all made of boards, arranged along a regular street, with a plaza and a kind of church for their pagan ceremonies. When Galvey entered the Trinidad Valley in 1829, he found 500 houses there and started burning them. Sa obserbasyon ng mga dayuhan ay isang progresibong pamayanan na ang lugar ng mga Igorot. Pero paano mula sa isang malaki at progresibong pamayanan ay naging maliit at simple na lang ito? Ano ang dahilan? Bagamat masasabi nating panalo ang mga Igorot sa kanilang pakikidigma sa mga Espanyol, ay nagdulot pa rin ito ng napakalaking dagok sa kanilang pamumuhay. Dahil sa digmaan, ay napilitang magpalipat-lipat ng tirahan ang mga Igorot papasok sa pinakaliblib na kabundukan malayo sa mga Espanyol. Ayon pa rin sa mga sinulat ni Ginoong Scott, ay nasaksihan ng mga dayuhan ang pag-abandona ng mga Igorot sa kanilang mga bahay at lugar para sa kanilang kaligtasan. Narito ang kanyang sinulat. When Galvey entered the Trinidad Valley in 1829, he found 500 houses there and started burning them. In 1883, there were only 50 left. And a German traveler in 1861 found the Agno Valley full of stone walls in the fields, all grown over with underbrush, and he reported, "Today, most villages bear the stamp of misery and deprivation. The fields are badly maintained, the stone walls around the houses are falling down, and the big villages of Galvey's time have been deserted." Ang digmaan ang naging sanhi kung bakit naging simple at maliit na lang ang bahay na ipinapatayo ng mga Igorot. Dahil kapag nilusob sila ng mga Kastila, ay madali silang makakaalis at lilipat na naman sa mas ligtas na lugar. Sa loob ng mahigit 300 taon, ay ito na ang naging pamumuhay nila. At ito na rin ang nabutan ng mga dayuhan at mananaliksik na kanilang nakunan ng litrato at kanilang naisulat sa kanilang mga aklat. Masasabi natin na mayaman at progresibo ang kultura hindi lamang ng mga Igorot, kundi lahat ng mga sinaunang Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. Karamihan man sa mga ito ay nasira at nawala dahil sa mga mananakop, ay huwag sana natin itong hayaang tuluyang mawala. Maging instrumento tayo sa pagtuklas at pagpapanatili sa mga ito.